Hello guys, this is Eric Hilot of Digo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel, welcome to my traditional Hilot with healing. Ay magandang gabi po. Shout out sa first viewer. Mayang gabi ma'am. May gabi eh. Ito yung pamuti ma'am. Kanang akong likod, kanang akong matris ba, baba. Dito ko niya matres. Ano mo? Ambot ay tanong sa siguro mamangal sa kukugat. Babae mong matras? Pero dili, sakit. Sakit gani no, kanang kuan, lain kay pamatiyon. Mo naman, nya kanang akong likod, Sakit mo likod. kalawasan, kalawasan, kay ubusan ko ba. Tubupod. Sakit likod, kalawasan, tanan na. Kanang, Hindi. Asa nakabalos ko ah? anaram ni diha, Oh bro. lagang na ilabalaga. Bilang? Iksuan mo ni balaga. Dili, kanang diha lamin nakapalit ko. Sige. Nalay, nag-ingon si mo dali. Sige. Kama nakapalit din sa may bomba. Oh, Ano din nagda? Asa mo? At mangila uji ba? Address at bang aktang murag renovate nung murag pagwapo. Sige. kulog ko, Kana. So ayan guys, na si Ma'am Dere. Pila kay pindaron mo ma'am? 6'1". 61 years old si Ma'am. So na dere nadungog man yung pamatis kawasan. Na tanan na no, niya sakit na likod, yubo po siya. So, ana lang. So shout out po sa tanan mga viewers, mga viewers. Shout out sa kuang mga subscriber, shout out po sa kuang baser. So ayan. So hello guys. So maghilot na ko, plaster mang. So please subscribe, comment lang kayo sa video. Kanina punta pa yung sa buhi ko, Sa buhi. Lapas di kakaon. siguro. Amon mo yung kabuhi ka nang malapas sa kaon. Palampas ipirme. Para na makabuhi ko. Huwag na malipong-lipong ka. Sige panugap. Nabalayan na ninyo diya. Oh, ano na. Wala na mag-agad niya. Ay, nang kain nito. Mag-agad niya. Patong. Manahon sa eleksyon. Agita niya katong kuan. Ako di ay katong ayuda. Buka ni, buka na nito. Buka yun ka. Ano ko kabantay na itong balay. Rinigit na ito. Ano na. Bunuhan ko. Pila palit ninyo anak siya? Ano pa na, sa dito. Ano? Sige tinapangan ma'am. Yung lugay na napalit pero wag pagikuhan. Kanang pala mo ba tayo ito? Pura lang siguro na diya. Pura lang. Ano si kuan diya si nalat na ano si ay sa akin. Ano yan, sa ano. Oh. Saan mo sila muagi nga diya kung kagianan sa ano. Namay dako. Ni ang bomba nagyapon. Kini man ang amo adili dapat dili man dito sa dito. Ang kanang bumba dili mo kita pa primero. Mga di ami. Dahil kay nang bomba diya kay laos kanal na. Ano sa ina?
Yan naman. Mingo lagi. Mingo lagi na. Kita tunggal eh. Sa kamingo ba no? Lagi ka matungog sa gamay ko. So, tulindol, madlok ko ta. Bibo tayo ito no? Ano, ibo, inigbo ko yung hindi nagkakay. Wala mo mapil na itong tsunami. Ay, Itong tsunami, nana mo ito. wala pa. Wala pa mo itong pag yung tsunami. Aw, nanami, ay. Wala mo malakaw. Naan sa'yo wala, mga nangabot ni Kapitol. Betul, betul. Apil po tayo mo dahil. October man to. Oh, October 16. 16, kalimutan to, alas 7. Kaya ang tubig nana sa kung ano? Nanalos Plaza, Bongbuang. Plus. Ang isa nana sa Dawis. Ay. Nauna man sa plaza ang tubig. Ito sa Rabina, wa mo agi. Mata po. Pagkatilaw, inog nga. Kuhan. Ah. Pati pa diyang busog ka. Dapat sa atin diri, apil sa tabako. Asa di mo? Ito mas matanaw. Ito maging doon tayo. Na timing may atong nilakaw. Biyahe mo na to. Ano yung tao din rin? Wala. Anak, anak. Sila mo yun na, kuhan. Ito, ito sa tanaw. Ah, busog kayo eh. Ito sa magsaysay, imo na ko. Kung abiya dito no, matanaw Paano magsasoy. 27 daw rin. Puro be. Nagkot ko daw sila. Sarang mo kumarang kay labiya. Dali, bitanaw ako mo. Na-birthday man niya to. Awa, kasabot sa kaon oy. Ako ang matungkuhan. Ang ba? Ah, birthday itong ganggang. Oo. Managan mo. Klaro, kay inig ko yun. Mahulog kaon. Nahadlok. Iyo po gaito sa kaya ningit-ngit no? Malingo po ang mga gamit. Ganit. Yung tingog ang kalibutan, no? Dahil na. Manog, no? Atay, kusok-kusok yan. Kaya ba ito sa kuan? Dito mo ko ito natong dansa. Pagkaturo ko sa kong anak dito sa apartment niya, Linda Kapuno sa Estrada. Nya, Ah, magabi apartment. Nade, apartment sa Linda nila. Nasa banda. Estrada. Doon sa Puliso. Luyo sa Mormons. linog. Kinanag siya na yun. Kasi ganito sa kanino ito magulay. Nakon? Sa Israel Dapit?